Hi guys, good morning! Welcome back to my vlog. Early in the morning, bukdo na bukdo ang ating syulalat kasi klarong-klaro naman. Eto. So, nandito ang mga estudyante. Kasama ito sa estudyante, si Sherwin. Agoy, ginoo ko. Unsa na, Sherwin? Eto, guys. Nagluto pa si Auntie Mercy sa ulam namin. Geraldine! Where you are? Halika kayo dito. Kasi mayroon akong ibigay sa inyo. Huwag ninyo ikurug-kurug ang kasi ang camera nagkurug-kurug na. Dito ka, Geraldine, para makita ka sa camera natin. May ibigay ako sa mga bata. Snack nila, pang snack. Thank you so much, Daddy John, sa binigay niyo po kay Geraldine. Eto, naisali na rin si Lingling at saka si Bentoy. Si Relona, bigyan natin si Relona. Ayan, pakunti-kunting snacks para sa kanila. Tapos, si Sherwin, mag-snack ka, Sherwin? Undoy, si Sherwin atong hatagag snack, Undoy. Ali tindog, Undoy. Kina si Mama, Undoy. Ay, wala na si Undoy. Di na magtindog si Undoy kasi may nakain na si Undoy. Kunin nyo ang bag ko. Maraming pira doon. Charurot lang. Maraming pera. Diyos ko, tay. Eto, parang sexy ko ngayon. Di ba? Sexy ba ako, Geraldine? Oh, sexy daw ako. Ang ibigay ko sa inyo ngayon ay... Agoy, piso. Ikaw mo hatagag, 25 centavos. Wag kay klase. Ayan, ang dami-dami kong senseyo. So, ang ibigay ko sa inyo ngayon ay... pera! Tumataginting na pira galing kay Daddy John. Thank you so much, Daddy John. I love you so much. So, mayroon ito. Agoy, ayaw na, ma. Ayaw, pagkuhan-kuhan niya, Sherwin, kay... Wala man kay klase. Oo. Ang klase ni mo, wala pa man. Ang barkada niya dito sa bukid, sila ni Kikin, nandoon sila sa Surigao. Kaya hindi na ito siya makatagay-tagay kasi wala yung barkada niya. Eto, ipakapi natin. Bilisan ninyo, mag-budget. Iisog-isog natin ang ating lamesa dyan para ma-plaster. Parang maganda si Bintoy ngayon. Magandang dila. Eto, so ang pira natin kahapon, ang nakuha kahapon ay pinagupitan namin si Geraldine. Tapos, bumili kami ng project. Ano yun? 174. Tapos, yung sa hamburger sa akin yun. Pinahamburger ko sila doon. So, may natitira pa. The month of September. So, tipid-tipirin natin ang ating pira kasi mahirap maghanap ng pira. Alam nyo ba yun? Sinong nakakaalam na ang hirap talaga maghanap ng pera? Di ba? So ngayon, kayo naman ay mababait. Charot. Mabait ba kayo? Sa palagay nyo, mabait ba kayo? Pero sa tingin ninyo ngayon, maganda ba ako? Wow! Thank you so much! Ito, 70, 80, 90, so 109. 109 ang pira natin ngayon. Buti na lang hindi nakuha ni Sherwin! Diyos ko, tay! Kaya ngayon, ang ibigay ko sa iyo, Geraldine, ay 50 pesos. Tanggapin mo! And then, kay Lingling ay 2 pesos. Tika lang ha. So, ngayon, ilista ko naman yung yung nagastos natin. Para sa susunod na buwan, mayroon pa rin matitira, di ba? Tapos, ang bilihin ninyo, wag puro junk foods. Di ba?
So, kay Relona, bigyan nyo lang si Relona ng, ito na lang kay Relona. Ano na lang kay Relona? 5, 10, 15, 19 kay Relona. Si Mimi, wala naman si Mimi pasok. So, sa kay Bintoy ay 20, ay hindi pala. Ano pala sa iyo, Geraldine? 40,000. Sa kay Relona ay, ikaw ang magbigay kay Relona, 19 pesos. So, ang sa kay Lingling at sa kay Bintoy, tag 25,000 sila. Diba? Ayan, yung sa'yo, okay na? Sa susunod, malaki naman ang baon ninyo ngayon. Bukas, may pasok kayo o wala? May pasok sila bukas. So, bukas, i-adjust na naman natin ang pira ninyo. Kasi, ngayon, malaki-laki naman yung baon ninyo. Ang baon ninyo ngayon ay, sa'yo, Geraldine, 40 pesos? O, 40 pesos kay Geraldine ngayon. Tapos, tipid-tipidin ninyo ang baon ninyo. Tapos, pag may alikansya kayo, ilagay ninyo sa alikansya. Para pag December, marami tayong pera. Diba? Mga roll na. Oo, tapos mga rolling pa tayo. O, diba? Ikaw, Lingling, wag kang puro bili ka ng bili. Magtipid-tipid ka. Kasi ngayon, ang baon mo, 25 pesos. So, ilagay mo sa alikansya ang G's. Dili, ang 20, ang 5, Hindi. Gamitin mo yung gamitin mo yung 15. Oh, malaki na yung 15, di ba? Huwag ninyo puro ubusin na lang ng ubusin. Kasi ang hirap-hirap na maghanap ng pera ngayon. Di ba? Ano dali siya po kay Jess? Ay, very good. Saan mo ilagay ang 15? Kumain na sa balon. Sure ka talaga? Sure ka? O sige, bukas. Tingnan natin kung may 15 ka ba, ha? Baka naman bukas, walang natira. Di ba? So, okay na yung mga project ninyo. Ha? Hoy, ang project ninyo okay na ba? So, wala na kayong project ngayon. So, baka naman sa susunod-sunod na araw, may project na naman kayo. Sabihin nyo lang sa akin. Kasi ako ang inyong teacher. Teacher! Teacher ba ako? Mukha ba akong teacher? Or mukha akong tarsier? O diba, si Lingling ang mukhang Koreanang mini. Okay, sige. Na tayo kasi mag-almusal tayo ngayon. Pagkatapos, mag-aral na kayo. Hoy, diba sabi mo, Geraldine, mayroon dalhin na bulaklak doon? May bulaklak ka na? Ha? Asan ang bulaklak mo? Nandoon na? O, ikaw, Bintoy, may bulaklak ka na? Wala pa. Ay, ano ba yan? Bakit wala? Ugma pa. Bukas pa daw. O, sige, bukas, asikasuhin mo na yung mo. Ayan, guys. Ready na ang aming almusal. Tapos may ginamos. Oh, tan. Undoy, mahulog ka, Undoy, ha? Iabay si Undoy. Bintoy, iabay mo si Undoy. Itabi-tabi mo dyan. Oh, tabi ko no lagi. Oh. Undoy. Hatagi plato si Undoy. Plato undoy. Oh, kana. O sige, mag-pray ka na, Bintoy. Bless us, O Lord, and this day which we are about to receive from thy bounty. O Lord, amen. Amen. Ayan, si Mother. Naghan ang nakuan. Asa dili lang ma. Oh. Undoy. Agoy ang kanon ko na usik. Undoy. Ay, napagsibog dito si Win kay... Agay, ka-plaster ba di Undoy di ay? Ay, kasi Undoy, oh. Undoy.
Agay, kaon dahil si Undoy di ay. Halang, te? Naman? Ma. Tubig? Undoy. Yan. Ha? Halang? Ako'y halang di ay. Inom sa tubig si Undoy. Undoy na. Halang, Undoy. Buot-buot lang ka, Undoy ay. Undoy. Buot-buot naman ka. Ma. Ito sa ito ng doy. Doy? Ma'am. Mamam? Hindi. Ha? Hindi. Masya ano yung gawin ko? Masya ano yung gawin? Ah, ilan na raga ilang? Ada tu lah. Tapak ni animal. Ketawa si mama. Video si mama. Dali. Dali tibalik. Naku dari mula dari kuan. Doy, anda yang gadoy. Abu. Anda nak doy. Na, sa na doy na bak. Udah pabuar kau ikaw. Diha bato bang? Tanaw dito. Tanaw dito ba anak? Pagana po do? Dana ba pagana ba? Ingat tu doy. Ingat tu. Tanaw dito ki. Ha? Tanaw dito ki patong ni okay na. Ingat tu lah. Tanaw ba dito tanaw? Nya, anak mo? Lagaw na. Ay magawa ni. Ay dili na magawan ako'y maglabada na. Nara guys, paingon na sila mag school. Ang mga bata, Bulak ko ba na? dala ang bulak. Project magkaraan ninyo. Sige lakaw na, go na kamo kayon sa na oras. Agpas, late na mo. Eto guys, nagsibak si Sherwin ng kahoy. Tuara. Undoy, ali Undoy, kinagsibak si Daddy Sherwin sa kahoy. Tamban ma. Ha? Tamban, kilaw ta. Kilaw tamban. Di mayo magkilaw sa tamban. Kay buntag pa. Eto. Dato kalingkod dito. Ayan! May panggatong na kami, guys. Ay, duko, babe. Kita yung tutoy. Ako, sabi. Kwato. Matibay kayo? Ha? Matibay kayo? Huwag ninyo akong tibay-tibayan, ha? Huwag ninyo akong tibay-tibayan. Ha? Ha? Tibay-tibay kayo? Ah? Na.
Napakamatibay ito. Kayo ha? Huwag ninyo akong tibay-tibayan ha? Eto, may kahoy na kami. Pinawisan ako. O diba, exercise na rin ito guys. Don't think